Welcome to another episode for our channel here at Carbon Media. Again, this is Mikey. And together, kasama natin si Kuiper, Patrick, the birthday boy. Siyempre si Apple. And today, nandito kami sa Thanksgiving ESC Car Meet. Again, dito sa Green Hills at AUTOPLUS Car Parking. So let's go check it out! Here at the Eastside Collective Thanksgiving Car Meet. So check out natin yung mga tropa natin dito. Ayan natin si Hule Ordonez. Ayan o, si Patrick, birthday to ngayon, patiin nyo to. Happy birthday! Ito ang kotse ni Chai naman, Mustang Yabang. Kotse ni Renan. And syempre itong napakagandang Pajero. Yan. Tusok. 2 seconds of game. Kasama din natin again today si Apple, ang ating photographer. Ano, kamusta? Kaya ba? Maliwanag naman eh. Guess who's here? Chinaman. What's up? Uy, oh, Tito B, oh. Binata, oh. Oh, naging shih tzu. Naging ninja bigla. Siyempre. Man ban. Ano? Yeah, boy. Tapos, ano na, medyo tumanda, nagpapabata. Sobrang nagpapabata. Tarantado. Yeah. Guess who's here? Oh, tangina, wala siya sa telepono ngayon, guys. Wala ka usap. Maga pa. Boss James. And he's up here in the north. You know. What's up? Welcome to ESC, Kuiper and Jigs. Ayan, mga first time nyo today, no? First time nyo ba dito sa ESC? Ayan. Ito ang ESC Car Meet. Punong-puno. Hey, look, it's Banawi boy in the house. What's up? Ay, mga idol ko, si Justin, no? Siyempre bibigyan natin si Carbon Media yan. Yun, no? Salamat. Thank you. Mikey, see. Ayun, no? Justin, what's up? Wala si D5. Ayan, thanks, man. Ayan, no, Banawi boy. So, yung Hello Panda, ilan ang piraso? 13, mali yung bilang ko kanina. Ilan pa talaga? 13 versus 15. So, difference of 10 pesos. Sobrang tagal ko na kasi siyang frustration, promise. Favorite ko kasi yun. Shoutout Hello Panda, pandala mo naman ako. Joke. Yan. Oh, more. Ito, bubudulin natin si Alex ng mga 86 na peso. Ito na, nag-uusap na. Budol! What's up, brother? Hi, bro. Wala ko yan sa'yo. Ano dala mo ito? S13. S13, ayan. Kunin natin. The Boss Hype S13. Yan o, nice. Wala pa. Sagot-sagot eh. Pero ganda. Dami pa. Repaint na lang. Oh, ito na eh. Ano na eh. It's there. Good paint job. Wing, bagong wing. Tingnan natin. The sunroof. What you call this? Roof wing. Roof wing. Yan. Ito, D-Max na wing. Ganda. Oh, look at that, guys. Tapos Donut ready. Donut ready. pero dapat sa safe na track, private Safe place area. talaga. Huwag sa public. Wag sa public. Yan o. Kung hindi, bibigyan ko ulit kayong donut. Shoutout pala to Nagaraya. Ito kay birthday boy. O, kumakain na o. Yeah! Number 1! Magbuka na rin ng A86. Yun ang gusto ko talaga. 86. Kahit hindi Hatch. Kahit hindi Coupe. Drive mo yan, saka mag-drive ka lang. Ito sarap na drive na to. Pati ba driving feel na tong hatch na po? Talaga? May mga aerodynamics pa ba yan? May ano yun eh, may physics yun. Talaga? May science. Anong mas maganda i-drive? Yan, trivia yan guys. Trivia. So yun pala. Take it from the A86 expert. Bakit kasi kupang tumalo kay ano? Ay, hindi. Bakit yung Takumi hatch? Pero tumalo kay Wala ba sa Takumi. choice eh, kung yung tatay na yun. Pero ano tumalo kay Takumi? Hindi naman tumalo. Ay, kapantay niya. Pasabog ng mga kanya sa kumpin buko. Di, mostly kasi boy, di ba ang coupe mostly ginamit pang rally? Pang rally. Mas rigid ba ang handling or Rigid. mas rigid, di Kasi yung ba? hatch pag binuksan mo, walang braces yun. Oo, yun. Ito pag binuksan mo yung trunk nito, may brace ka agad yung So, kaya yung handling niya iba din eh.
Wheelbase, is it the same? Same lang. Same lang, oh. Ito. For reference, ito yung 86 na coupe. So, we're talking about 86. Wala naman tayong hat. Nasa shop. Nandun meron doon isa. Dalaw ka doon. Grabe, long time! Hindi. Yun o. What's up, kuya? Ito yung kuya ko tsaka yung pamangking ko. Ayan, yung banding sila today. Welcome to the vlog. Kaya minamigrate ng Oh, ito. Ganito ang car meet. Meron pa sa baba. meron pa sa baba. CJ Carger in the house, paying hotdog. Mamaya. Paying hotdog. Tender juicy. Ano yung tagline nun? Yung... Meron yun eh, sa commercial. Kids can tell? Hindi. Yung sa... Yung sa commercial nyo? Ano ba? Mamaya. Pag naalala ko. So, check out natin dito, 86 na coupe. Bukas pa tayo nakakaikot ng buo. Bukas pa tayo makakaikot. Check out this, ano to? Dinala ko yung motor ko eh. Sa Hyundai? Hindi accent. Oh, accent. Wow. Hindi naman. Hindi siya mukhang accent. Elantra yan! Elantra ba to? Ay, say, okay. Oh, it's an Elantra. Ayan, yan, kinurek tayo. Yeah, Elantra. O tara, ikot tayo. Mag-ikot tayo lahat. So yun o. Hi, miss. Si Sexy Love, taka Raptor. Ito ba dala mo, Raptor? Yun o. Nice. What's up? So si Jansen, no, ano kami ngayon, day off kami sa trabahong gobyerno, dito kami ngayon sa car meet. Let's check out. Bago magdilim. Oh, bago magdilim, ayan. Check out this Mazda. Oh, ganda. Another Mazda 3. Yan, the Subarus. Subaru! Oh, ayos tong Altis, ang baba. Carbon. Let's do the walk around here at ESC. Ito. Juliana Racing, naka Euro 2. What's up, brother? Check on this side, ito. A Wigo, very low Wigo on bags. Eric, number 1! Eric na ito, kotse ni Eric niya. Wala pa si Mr. Smiley, Pat. Ang bagal. Siyempre, alam mo naman yun. Baka tumakas. Papunta pa lang daw si Smiley. So dito tayo ngayon sa isang sulok dito. Kasama natin yung mga tito natin. What's up? Tito Renan, no? Saan ka galing kagabi? Uy, pahinga ako kagabi. Ha? Natulog ka ba? Oo, pahinga. Yun o, si Eson. What's up? Nice car, sir. Ayan, CRX Del Sol. Ganda. Honda EG hatch, ang ganda. On CE28. And another EK sedan. Naka-Magstone, ganda eh, oh. Ba? Oh, kanino to? Kay Nico. The Body Club Fit. Check it out. Manyak to, manyak. Yan, ang ganda nito. Malamang yan, tropa ni Nico to. So ang ganda. Naka Magnesium TE37. Naka big brake kit. Check out natin yung Stico Manila. There you go. Hi. Let's check out this Lancer na naka Libero bumpers. Yan o, in mint green. Ganda. And another set of Hondas. Check out this side. Ayan, puro Honda. So, finally, Corollas. Mga Corolla big bodies. Another Corolla big body na naka hela na fog lights o fog light grill, ang ganda. And a Vios. Yan, on 3.5 front end. Check out Mr. Smiley. Ibadala niya ngayon, no? Naka Vios, oh. Ayabang naman. O, ba't di mo kasama si Army? Wala ko kuwan eh. Ba't di ko pinapit? Wala, tinaman ako. Yan, ito ng Sponsored by? Vios Cup car. Sponsored by? Yan, oh. Prototype? The Vios Cup car, oh. Saan ako? Mga pala, tingnan mo, nahihirapan na, oh. Saan ako? Umikot ka, ganda ka parking. Hirapan mo, ah. Wow. Yun, oh. Yan, Smiley Mobile, Vios Cup car. Oy, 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 oy. May tubig. What's up? Let's
let's check out the Vios here. There's a Vios Gen 2 na Belta. Yan, mga 3.5. Ito, pula din na 3.5. Kilala ko may-ari nito eh, pero ano daw to eh. Ano daw to, di namamansin eh. May-ari nito, suplado. Suplado daw eh. Ito, kotse ni Joms. Yun oh. Ito, ano ba to? Spying ko na to. Yeah, what's up bro? Yeah, welcome to the vlog. Yan oh, buti nandito ka naman, di ka muy maaga. Ayan oh, nice. Ito yung master ko. Master Chico. Hello sir, welcome to the vlog. Pinakamabilis na views siya. Katulin. Nangiiwan. Parang ex ko. Wax matulin. Wala, di aabot yung ate, yung akin dyan. Let's check out this EF hatch na Civic. Oh, ganda. Race car. A92. And a Toyota BB. Naka Yakuza bumpers. Ang ganda oh. Yun no. Nice. We are still doing the walk around here at the ESC event. So, tignan pa natin yung mga ibang kotseng nandito. Cowboy, ano nang nagustuhan mo rito? Yun. Rebo. Rebo? Bias. Bias, then may binubong Rebo si Buboy ngayon eh. Shop car. Hi miss. Check out this Vios. So, naka-plato na wheels. Ang ganda, OZ. Approved. Oh, how's your ESC experience? How's the cars? Overwhelmed pa ako. Ang dami. Oo, ang ganda. Tayo mga ganda, di ba? Ayan, first timer. Ko na ito. Nice. Kilala mo ba yan? Pinakamabilis na ano to? Outlander. Sir, ang ganda na Outlander mo, sir. Thank you po. Pakis naman. Ha? Ito. Ay! Yan. Ganda oh. 4-wheel drive. Ganda. Top the hood na. Pinap the hood na po mga kaibigan. Ay, 4Z15T. Wow, Mirage. Wow! Pang mirror to ah. A mirror. Ano po to? 1 liter 1 liter. diesel. 1 liter diesel. Ka-mirror. Pajero eh, no? Pajero. Oh. Pajero engine, tama ba? Joke lang. Ito kasi galing sa Minica to. Wala seryoso sa sagot ng pusa. So ikaw si Monica. Oo, si Monico. Tapos dito, ito yung condenser ng aircon. Ano ba yung condenser ng aircon mo rito, bro? Kasi hot air rises, di ba? Other science pala yun ha. A lot of Hondas today. A Honda SIR, Passion Orange. Ayan, no? B16. Another one, Passion Orange. Oh, ito maganda to, yung Civic, naka BBR oh. Legit, bro. Yan oh. Very rare to. Ang ganda nito, BBR competition wheels. Gusto ko rin yan, kaso hirap maganap. Then, let's check out this Lancer. Na naka RPF1. White and silver. Check out this ano to, Innova. Mean green machine Innova. Madilim lang pero ayan. It's very low. Baba. Wow. Check out the Evos here. Oh, let's check this out. Oh, check out this conversion. Oh, it's a coupe or ito yung Lancer Mirage na kinonvert nila to an Evo spec. Ganda. Hindi na masyado makita yung engine, madilim. Pero check out the wide body. Yan, give me some light. Let's check out the engine bay. Ayan oh, ganda. 4G63T. Yan, it has turbo. Ganda yan oh, ganda ng wide body niya. And this one, it's an Evo 4. Yan, linis lang oh. Nice set of wheels. Yun oh! Ayun na, long lost brother oh. What's up? Long time no see. Mr. Ian Leonardo.
Yun o, welcome to the vlog. Yan, nasa yung auto mo, ang dala mo. Oy, burger! Ha? Wala. Mr. Smiley mga Toyota Bikutan boys. What's up? Paying parts. Dito na si Smiley, dala na niya yung aming project car for Carbon Media. Ayan, ito yung Vios Cup car. Thai Super Series na concept. Ayan. Sir, kasi na ilaw, siyempre, brand partner natin, LED Manila. Ayan, si LED Manila. Check natin. Yan. White. Oh, nice. Uy, all weather. Yellow. Oh, yan. Tapa. Oh, nice. Oh, yan yung kinabit nating LED for the project car. So, unti-unti namin siya binubuo. So, hopefully, we'll get to test this one at the track soon. Kahit umulan, buti na lang dito kami sa 3rd floor. Good job, Allen. So hindi ginawa sa rooftop this time. So dito sa 3rd floor. So covered kami. Covered ang mga sasakyan. Saka maraming pagkain. Di ba, hindi kami nagutom. Ano, yan, si birthday boy. Yeah! It was a fun day here at the Thanksgiving ESC car meet. So this is it for today's episode. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, Carbon Media. You can also like and follow us on Facebook, Instagram, and TikTok. Again, this is Mikey together with the Carbon Media fam and Prototype family.